natin yung masakit ako. Yan. Teka lang. Sure ba? Kaya ba? Sunsilk. Mag-aayos daw si kuya. Oo nga. Gusto niya rin Alala naman ni Jonathan. Sige, danda lang. Ah. Pagbigyan natin. Kailangan mo shampoo? Ano? Dali. Konti. Teka lang. Mahaba ako eh. Sige, ito mo nagagahit. Kailangan papasin natin para hindi ka, hindi ka Dimpo. Dahil na mag-aayos na si... mag-aayos na si... Ano yung ano? Sige, Teka lang, sandali. lalagyan natin Yung ng kamay niya, para baka hindi, makasugatan siya, ha? Tan, okay lang ba yun, Tan? Kaya di ba yan? natin yung- Bagong ano yan eh. Bagong palit. Yeah. Paris nung isang araw, gusto niya magsubo ng sarili niya. Sino? Oo. hindi pa kaya. Kaya na, kaya. Hindi pa hindi nakatapat. Alay mo. Sugatan. Hindi na kaya eh. Ang galing ah. Galing, ha? Ayan. Galing ng sweetheart. Ang galing ah. Masugatan Tan, ha? Danda lang, kuya. Kuya, ha? Yan, suko. Ups, ups, ups. Ikaw na magtuloy. May sugat na, oh. May sugat na, may sugat na. Wala. Wala ba? Kaya niya yun. Ba't ang dilim kasi mga sa mga ilaw? Ito ilaw, sa pag-ilaw. Hindi, eh. Yun naman pala, eh. Wait. Preno. Sarili niya na ah. Galing mo ah. Pinapahangan mo si mama. Minsan kinakabahan ako sa kanya pero talagang lakas ng loob eh. Oo. Makapit. Masaya natin. Makapit. Makapit, oh. Ubus na. Gusto mo salamin? Finish. Tanggal. Hindi dumulas. Ubus na. Salamin yan. Salamin. Oh, para makita niya. Nakatapat sa akin. Galing eh, no? Ayan ah. Ito yun. Yan, tira mo sa gitna para mag-getpoy nga eh. Pinahit mo. Okay, si Mang Keping na ito, ah. Mo ikaw Mang Keping 3, ah. Dapat tinira mo sa gitna eh. Di ba sa mga kefeng meron dito sa gitna? Nakita niya yung... Oh. Oh. Oh, yung galing ah. Lupit. Ito ko nun. Kahit na. Ayun na lang. Pipilis na lang. Yan. Pipilis na lang. Wala bang ibang Wala tayo. Anong tawag doon? cream na? Yung shaving, ano? Shaving cream. Okay, pang cream mo. Wala. Ba't bibili kayo? Kailangan may shaving cream si tatay. Ah. Diba? Ang galing. Pogi ka na naman. Ah. Yan. Kahit si ano. Tinanggalin Mang Keping 3. Dapat din natin tinanggalin eh. Oh, Tawa siya. Mga 2 linggo, lalakad doon. Lalabas kami nito. Papasya na yung mga kapatid niya to. sa gilid ba? Dahil pang sala sa upang, no? Pusalak, no? Ay, Upang. opo. Dami. Siguro mga 70% ng population. Salak.
Eh, yung live ni Jonathan. Sugatan ka lang. Sugat na? Ano na? Sugat. Ala. Totoo. Ano. Ano siya pa? Maptigas yan. Nakikita mo tatay. Ay, wala na. May nabibili pang ganun. Shhh! Ginaganon po. Mas safety yun eh. Gusto niya, yan. Oh. Tapos ang sandali lang tumutubo na agad. Okay, ah. Wapo na. Yan, nagpupogi si Kuya. Nakita niya kasi yung video na kanina eh. Parang master na siya. Yung mayroon. Oo, yung... Gunting naman daw. May gunting ba yan? Ako may gunting yan. Gunting Kaso naman matulis daw. ba? Kompleto ba yan? Ayun o. May gunting. Kompleto. Package pa yan. Bakit kaya? Yan, okay. Package. Oo, ang dami niyang ano, pang-ahit ko. Iba-ibang klase. May suklay pa. Oh. Mabigat pa yun. Tingnan ka. Balik ko. Malabo din yung camera ko. Uy, dati wag kang tumawa. Sige mo. Ayun, huwag mo pala isinga. Baka mamaya iba mo kasi. Oo. Wag kang tumawa. Natatawa. Pati ako sa'yo. Eh, Malikot. Kumaya ka na sumiyo pala. Mali. Bakit kayo lumabas? Yan na ako, Father. Hindi ko nakikita yung utak eh. Yan na. Focus. Tatay. Iba magupit eh. Hindi ko nga makita. Mano yun? Lumalabas yung mga balahibo. Nakikiliti. Titira Bakit niya eh. mamaya masugatan ka? Meron dito kasi. May gubat na eh. Tama na. Nakakalungan. Kasi nga, tayo mo kita na yung no. Johnny na lang. Huwag mo sa bawal Bawal? nagbubulat ng sa ilong. Bawal. Bawal? Opo. Gunting lang. Gugubitin lang. Ah, ganun. Bakit bawal? May nangyari Masakit? ganyan na Basta case. yung triangle na ganyan, Ah, hindi dapat binubunutan niya ng ano. Masakit. Kung nagkasugat yan, mag-infection, diretso ka agad sa utak. Sa utak po. May nangyari po ganyan. Bunot. Nagka-problema yan. Tingnan mo na, pwede na. Oh, singa. Singa. Galing. Iba ilalabas yan. No? Ah. Galing Diba? mo. Sa ilalim mo. Ay sa lalim. Masarap, mag-best na tayo. Yung back ko lang mo, hindi ko best na ngayon. Ay, yes. Ba ngayon? Kilala ka ba dyan tayo? Wala. Saan ko lala? Oo. Marami ko yung ano. Oh, okay. Okay na. Bogi na. Saan ka pa? Bogi na si Kuya. Ayun o. Walang dugo, no? Clear. Ah, Clear. Busa. tingin mo ah. Nakakapag na siya, oh. Naku. Ikaw nga lang nag-ano yun eh. Nag-ahit yun eh. Oo. Kahit niya yan. Nagagawa niya lang, oo. Ano to? Dito kayo. Kasama dito yun. Siguro pang kapag Hindi. Ano? Dito ano? Yung langis. Ay, sa ano, sa ano doon, oh. Palagay doon, oh. Okay na. Okay na? Yung kilay. Gusto mo? Shawl na eh. Kilay. Ganda natin yung kilay. Okay na. Ano talaga. Pati na tsura. Lagay mo na doon sa
Kuya, tinitsura. Nagising ka na Tinitsura. lang. Ayun, ang gwapo na. Oh. Kaya, tingin. Tinitsura. Ayun, ang gwapo na. Oh. Diba? Okay. Oh, yan ang ating part 1. Mamaya yung ating part 2. Basta natin muna.